And guys, welcome back to my channel. This is Eric Hilot guys. Part 2 na ni siya guys ha. So please subscribe. Wala, kung banhud akong gamot, hindi na. Ang gamot ko, kung may banhud, hindi na. Wala, Tulog mo gud mo dugo. Di ka mo lapo-lapo maya-maya. wala. Katungkuhan ni Alkin, luto yung papaw. Lapo-lapo nga, bulan pa yun. Bulat. Kaon ko eh. Kami mabot. Hindi mo tapakan ng gumisyon. Klase ng hilot ko nga. Tapakan mo no, kalami anak. Ala, kaon mo da. No? Hindi kong bawal, ganyan para pili magbalik-balik, hilot. Yan, tapos, ayan. Wala paghilot. Wala paghilot. Hindi natin mapahilot ka na niya. Video lang kapag nakita po kasi audience mo na. Ano ba ta sa YouTube? Ay naguna-una, nagagawas ang naguna-una. Mga Manila, mga sila yung mga nag-video kit. Ako di utak ko nagawang video-video. Ang gusto mo yung nag-inom ko? Video ba? Kala gini ko kamo ang ako sa indugay, madungan kan man imong customer tungod sa YouTube, tungod sa Facebook. Share lang ko. Mas mailan din. Anto di. Alam kailan mo di, maana mga lagyo, anangan ni mga lagyo. Mo ta pinakalayo ko na kanya diri Japan. Nag-wheelchair ni Japan ang dere. Kada gabi maligo, pag magtrabaho maligo. Pero Pinoy. Wala kusog. Pinoy. Pinoy siya, So ano? Filipino descendant. Gawa sa hospital. Nagkadugan, nagkaanak man dali ako disyon. Sige sa chat, hindi panawag sa messenger. So doon yung sakit. Dati nagkakuan ko Facebook live ganun lang na. Dari na ko po sa YouTube. Kung ang sakit mo po isa lang, pas mo sa kusog. Nagabasa ka hapon ko, kabalo lagi ka na, no? Maganda. Kung mati mo testimonya ko, makaya kay kusog. Pag may kusog, automatic. Pas mo. Kaya boss. Ngayon, sige ngon, asa ka kung makakita ka ng manghihilot nga ka ng katapag doon lagi daw niya. Ha? Sige na siya gingon, asa ka siya makakita ng manghihilot, nga hilot gud daw. Kikita ra gud ka. Mainan, yung nilot na satisfied ka, no? Yung paminang, walang sabihan yun ba? Namang ko mga di kuan consumer mo ta, ako consumer man punta. Ang gusto ko na to masatisfy ta. So wa kay ka maayo, wa ka mauli ipon na-satisfy kasi ang trabaho. Di man tarong yung trabaho to. Anyang kuan ba na gitaw? Trabaho sa bapulido ana. Ang gusto na to satisfaction man, di ba? Dito okay kuan jud. Sige gamay na.
Kaya ka ng mga magkaon nga, bago magkaon, manghinaw, anak bahala mo. Pas mo muna, atong kamot anak. Kanang Di ba bago mo kaon, manghinaw, kaya huwag ka magkamot mo. Hmm. Manghinaw lang ka kung magkinamot ka. Iya kasagaran man, magkutsara man. Wala nang gugayo na magkinamot, no? Matingala ka, manghinaw, bago magkutsara. No? Ano may naandan, manghinaw. Manghinaw. Tama man kay manghinaw, no? Kung kamayan, Oo. wala nang kutsara ka. Manghinaw, di ka. Pero nakamagay ko an, tsara. Dagapan ang pinanadagan dyan. Dagapan ang nagang tayo ng mga paralyzed. Kaya bago man nila trabaho, maligo. Dito sila maligo sa jacuzzi. Tawag na swimming pool niya sa aso. sa paniging ana boss. Gusto niya boss, kada gabi yung anak. Ha? Ah, Smile po, nabidjar ko. kita. Sa una kung maligo pa sa una butang-butangan pero may tubig. Ay, bugnaw, no? Or lami, maligo, no? Bukan kanang So, Bukan bos kay mo. bugnaw daw kay butangan og gigikan tulog basketball butangan kay ninit ka man. Para dili bugnaw ang tubig. Walang suryahan. Mas grabe si ininit. Ayan. Kira boss? Kalaya bro baka boss. Oh, video ka ni ma'am. Ah, takot. Tapos naman rin sa lamin. Nga maghilot ng boss, ano may alaksan ni para biodiesel ha? Sabay. Isa lang. Alaksan o Alaksan ni para biodiesel sabay. Wendy's. Manang kakaan. Oo. Man tulog sa. After 4 hours, usban niya mo ha? Man wala na. 4 hours lang. Saan niya po no ba? Matay ha, kaya magutom yan, nakiduman ako bok. Grabe na magutom. Ha? Sige po, Dre? Dili bigasa. Ah, kaya shoulder ang problema. Napatay Dre, dahil.
Muna yung kamot usahan mo, hubang mo na kapin. Kalugar ka, 5, 6, 7, pili lang nga. Balik ko rin mga kuwan. Pero mag-mubok mo ha. Okay, nakabuinas lagyan mo rin. Na wala kayo, ano, sunod. Nara rin puno, lagyan mo. Buinas lagyan mo ba? Hmm. Para sa inyo, gini. Maputi pag-abot na mo, di ka mo nanghatod na ako. Ubang iskulahan. Hindi ko nagagaw sa siguro, hindi lang gini. Ibok ang number, ma'am. Ah, mo itong samples, Oh. Atong 105 ang last. yung Ah, lagi ko screenshot. Ako mo man eh, makabuk mo daan. Ah, Kung abay time. Wala ko dali ba no? Kaya mo atong tamig sa Jose ron, mamert din eh. ah. Ang mo, pag-abot ka na, wala tabi. Lang mo. Di ka may? Napay mas dagdag na alam yan na rin, boss. Ano naman, boss? Sakit mo dali? Hindi. Ha? Pag ngilong nga. Ha? Ngilong nga. Parang magputok pa. Grabe po balik kasi po. Hmm? Kaya ganyan sakit. Kailan ng siko. Ganyan sa siko. Lagi nga, bikilin gamay. Nalumbag ng siko. Hmm. May gano'n. Itibira na yun. Kaya, nagkaroon ba may tandog ng mabaga? Ha? Nagkaroon ba may natandog ng mabaga? Karoon pag yun na hilot ko kering ingani. Hilot boss. Tawa na. Kung siko. Tawa na. Kuha ng buko. Smile, boss. Video ko ka, boss. Smile, boss. Maguba na naman. Itago niya ko, ma'am, ha? Hmm. Di, nag-unfriend ako sa mga, Ha? nag-unfriend ko Sa, mga FB. kung sa FB. Kung irik-irik, magulo ko. Kung sa sumpay. Ano ko. Ang meron akong FB, Nagdan ka ko, tradisyonal. Na puno naman kong tradisyonal. Nagbuhat ko isa ka, o isa. Ah. Binisaya. Ang grabing gamit ang binisaya. Very kilot ang binisaya. Ah, sa traditional di ay Tradisyonal. requested. Ito sa binisaya. Binisaya kanin aduhang ang dahil niya. Daran. Lusay na. Lusay niya. Ganit ka niya, lusay niya siya. Mana kandogon siya kay lusay, wala to kunin siya. Di na to nakandogon mo na ilungdan. Nga mapumat o sahay, usay, pasok sa kain. Hindi na sa mukha mo. Ipit mo muna sa ugat na padong sa ginhawa.
Ano ba natakihon? Wala sabot na kanang murag udako ka boss no. Tambak ka ba? Ah, musamot yung problema ko na kitaba ko yun. Hindi na makita ang kasan na ang lusay. Napuro na tambok. Parang dako, kung sige jogging. Dako pa, di ba kami jogging, asam. Ha? Bangon ng bibi, bangon ng bibi. Oras pa mo pagawin. Ha? Gaan kayo. Ano? Magilang ka na boss, marami nawad ang 1 kilo ano eh. Ang bukat ba? Wala ko gusto mo. Huwag ka ng bukat. Saka daw gamay boss, gamay lang. Up, ya. Di ka na kay masa. Wala nang masa boss eh. Ayo. Madungan gusto mama, sakok yung mama. Nga isa po nga bawal ka na maabot ng alas 12 nga di pa nakatulog. Kung maana, hindi ta pwede manigo. 12 o'clock maabot. Oo, makatulog dito mo. Makatulog ka. Upat ka oras na, maligo lang ka mo. Ano siya boss, ako yung friend sa'yo mo ha. Wala balay-balay si Pasmus-Pusog ha. Upat ka side niya. Kaya na mabungkag na siya. Kung di na mabungkag, mo na mabilde sa itong kondisyon. Sakit kamay? Ha? Sakit kayo ko. Sakit kamay na? Agad. Naku eh. Ano yung abagar ba ang problema? Dagan na tayo. Nagkaman di ay. Mana nga sa pag-interview mo, hindi na pa ba kailangan gikuan? Sabi rin na nagit eh. Kakalimot ako boss. Ayaw ko maliwat mo. Balik ko ito eh. Agoy. Kaya, kaya. Nabakuhan na guro ko. Ha? Nabakuhan na guro ko. Ano ko tanaw ron sa mga gawa sa kasambalay. On dito. Ana lang mo. Kami kaya dito ka to sa kay daghang truck ba kay dito man yung parkingan ng imuhang sakyanan. Ah, I-search ka sa Facebook. Anak ko na lang yun sa Rabina kaya daghang truck diha mo na yung balay. ah, Diyan mo tanong siya. Ay naran balay diyan siya. Gutom yung mga tambay ako. ah. Dahil naran diyan likod ng puro. Diyan.
gamay. Kailangan may tre. Ha? May tre. Oo. Asang gabi, relo to tre. Isuon ng Ryan. Ah. Buka ka daw ang baga. Ha? Atan. Kami may bats dula-dula ng mga bataan. Kuha na sila sa una, surungo na sila sa una. Sasar? Hindi na kastorya. Kata, ay katawa mo. Sige po na. Arthritis na eh. Kailan ka na? Alam mo sa? Boss. Oo. Sakit ang likod. Oo, nung bata may mga bats nung sa una. Hmm. Ulo basketball. Forma ko, magulong siya nagtrabaho Simol, Davao. Nanan ako sa airport. Aka na siya? Oh. Dito sila nasa sa VIP. VIP siya. Palatanan nga para ng mga artista Oh. or mga datong ng mga buwan, mga sayro, diha. So, sila yung kuhan sa bagahe? Dili, sa mga pagkaon. Pagkaon. Ano mga on ang mga kuwan ba? Mga bigatin, di ba? Musuot ang pupri diha. Di ka to yung may kaya, mahal man. Oo. Pero lambi ba mga lambi? Oo. Nga kasagaran dyan dito, mo na sudanan sa mga artista. Oo. Muna kada sulod sa artista, bahagi dito, Ah. selfie din. Kaya si... Makalibre ba ka daw? Kaya si... Ilang manghod nila babae, si Mian. Ah. Na dealer ko na ko na sa una. Naampo din ibang bataan no, yung sundo-sundoon si mama ito, kay manok to yung mama, si katakihon daw migraine. Mapagbuhan ko diri ka ng bagong napahilap. Yung ano, video? Kuhanan ni Saron mamuna ni moderno na ni Ron. Kabalo kas panahon ron. Kuha na kayo. Di pagod mga on, kaya mag-selfie pa. Lugay ni magkabaan yung taan ni Boy, pagkapo, selfie sa. Mga yabo na Yabo, sundan. kinarang suntaan. Kasi di pa mo, selfie sa, video sa. Nakuhan ka rin sa kuhan kung bus ka sa Manila, bus nga manghilot mo siya ba? Yung ka ng mga kung mga balik-balik kung iyan ang ginagawa ba? Adagan mo ka sa Manila. Ako, kanang bang gani, kanang Ang pinakasikat ron sa Manila, sa nabalan ako sa 3M. Pero kuhan siya ang 3M, ang sa 3M, pero iyang kuhan. Kuhan na siya, kanang nilo, kanang therapist siya bang, parang gigamit ang nilot siya. Instructor ko siya dati sa kuhan, sa abroad. Ako na kayo sa kuhan na, subscriber. o kana siya ba? 100, kuhan na god. Katulad tato, res diog. Huwag kang kabantay kaya 133,000. Gawa ko nagpalo sa iya, pero ginatanaw na ko yung mga kuhan. Sige, utanaw ulo, may mga bata. Puro manidag ko. Ano ko? Tato ito sa iya. Huwag man siya yung mga kanang may mga bata. Wala po ko nakabantay dito, magkuhan siya ganang. Kasi ko ba nga, kung siya yung mga kuhan, isang klase, pero bitang di pang kalintura, di pang ubo, wala siya yung anak. Ang anak mo ba? Puro kuhan lang siya, kanang puros na nga bali, puros na nga cruising, puros na Mga piang. pero wala siya kanang
bone cancer, wala sa mayuma, rayuma. Nasi arthritis, kanang mga joint-joint ba? Sugpe siya. Ano mo siya bata? Pero boss, huwag nga tapilok, puro na sa una, boss, no? Ugat ni siya. Ano gata mo niya agianan sa dugo. Pag di niya siya makatarog daloy dyan eh. Ano, mamukoy, bangalay, mamanod, Andre, ubos ang ano. Ano niya agianan. Ano nila siya, sakit eh. Ha? Oh, Dito sa pamot eh. Ano kayo? ha? Lamig yung pamot. Kami na trabaho po. Eh, Ay, nabasa ka. Nabasa mo na, mabook up mo na. Sana nakabawas. Mamaga yung pakang bakba. Ay, nabakba ko mo guys. Sa duha, boss, pumunta na kasi week, kani ang week. ha? Kani ang problematic, kani dali mo sa maigo. Kung sa igsuon eh, kani ang tapulan. Majority, ma-stroke, kani yung wala. Bitaw no? Mama ni week. Wala bitaw no? Sabi na yung painom, ha? Kaya. Hindi ko siya tingnan. Kaya na po kung natabangan rin panay, mga paralyzed, hindi kalakaw. Wala pinakaluay, hindi kalakaw. Siyempre, lugar di pag-maintain boss nga paralyzed. Pinawas? Ayak. Punta gamay. Ay, sakit to, smile man. Minum pamot ko na
gaan kayo. Mauna itong oras siya mo banbot no, mo kuan. Mura sa bango, na mura nagtusok-tusok, may Oo. gitusok. Kaya mong dugo, dol barado. Hinay ba? Hinay kayo. Ano? Gabi hurot, jadi mo kusog na yan. Ha? Ay, mo kusog ba hurot? Okay. Pagdang dugo niya. Way bilin. Hurot kusog, ay. Para may nakuha mo lang. Ano lang. Sakripisyo lang. Kapalit lang sa pang, no? Kada customer, nagka-gym ko. Ano ba yun? Ano ba gym? Muna gym na ko. Ano mo na yung gym? Muna pasingot na ko. Di na mo mag-gym. Good. Sis, mag-gym patanga. Ang binilaan. Sa kada customer na hago na kayo nima.
Dali lang sa te. Ay, pagbasa ka rin ha? Nakaroon ng gugma, di ka maligo. Doon, kamot eh. Ano boss? Mamaya na to boss. Jesus name. Ayun na. We just jogging past lakit. Guys, sumana ko gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.